Nagbabalik na po ako, walang iba kundi ang Spice Opo mo, DJ Kim Chino. At talaga nga namang it's about time para pag-usapan natin ang usapang love. Tamang-tama ang daming natatraffic ngayon. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, kanina akala ko, honestly, akala ko tapos na yung protesta pero meron tayong lucky winner kanina na pumunta dito ng Love Knows No Boundary. Ang pangalan niya ay si Rogelio Mesayas na Green GSM driver. Inanunsyo siya ni Tita Max Tanya Chinita kanina. Kinlaim niya ang 1,500 pesos. At sabi niya hanggang ngayon daw nandyan pa ang protesta. Nandyan pa raw sila sa EDSA kaya naman traffic pa rin. Shoutout po natin yung mga binabaybay ang EDSA at talaga nga namang naiipit ngayon sa traffic. Ay nako, maraming salamat at nakatutok kayo sa amin at huwag kayong mag-alala. Si Kim Chino po ang bahala makipagkwentuhan sa inyo. At syempre, wala na tayong magagawa, nandyan na tayo. Kung pwede lang lumipad no? Pero habaan na lang natin ang pasensya. Di ba nga sa maling tao, ang haba ng pasensya nyo sa traffic pa kaya. Ganun lang din, di ba? Ganun lang din. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitalks. Usapang pag-ibig mula sa Spice, yung Opa mo, DJ Kim Chino at ang pinag-uusapan natin dito, yung pagpapaasa ng taong nilalandi mo ngayon. 'Di ba? Para mag-aalaman na kung ano talaga motibo niyan, kung may patutunguhan ba, 'di ba? Para malaman mo at maliwanagan ka na, andito ako ngayon. Anyway, ang sabi ko kanina mahal sa ating Chinitalks, ibibigay ko ang 3 senyales na pinapaasa ka lang ng tao. Di ba? Mapapaboritong tao mo man yan, mapajowa mo, mapakalandian mo lang, kaharutan, di ba? Ito na yung mga senyales na talaga nga namang ilista mo. Okay? Sabi ko kanina mahal, unang-unang senyales na pinapaasa ka lang niya kapag siya ay paligoy-ligoy. Ano ibig sabihin nun? Hindi kayang i-handle ang difficult conversations. Simpleng tanong, hindi masagot na maayos. May mga tanong na kung saan oo, hindi. Tama, mali. 'Di ba? Ayun yung mga yun yung mga sagot na pagkadali-daling sabihin pero ang hirap sagutin kapag tao ay mali. 'Di ba? Totoo 'yan, yung mga paligoy-ligoy. Ano ba meron tayo? Ano ba talaga tingin mo sa akin? Masaya ang sagot? Paligoy-ligoy na tao yan, pinapaasa ka lang yan. Ako sinasabi sa inyo, kapag ayaw ka sagutin sa mga mabababaw at simpleng tanong, ibig sabihin niyan, marami kayong kasabay. Congratulations! Group pala ang pag-iibigan nyo na kung saan hindi ka number 1, hindi ka number 2, baka pang-4 ka. Ano pa? Ito pa, pakalawang senyales sa pinapaasa ka lang yan kapag inconsistent. Na pwedeng sweet sa'yo kinabukasan, sweet sa'yo kagabi, tawag sa'yo mahal. Pero kapag morning na, ay naku, sinasabi sa'yo na wrong send, babe pala ang tawag sa pang-umaga niya. Diba? Ano yung mga inconsistency? Usually, ang inconsistencies din kung kailan ka kausapin. Diba? May mga gabi na kung saan ang sweet sa'yo, ikaw yung kausap. Pero bakit nung susunod na gabi, hindi ka na kinausap? That's inconsistency kung kailan kayo nilalandi, kung kailan kayo nilalambing, kung kailan kayo minamahal, at kung kailan kayo sinasamahan. Kapag inconsistent, huwag ka mag-alala, and congratulations, pinapaasa ka lang niya. Di ba? Shoutout natin yung mga sweet ngayon. Pero kinabukasan, sa ibang tao na sweet. Ang tawag sa inyo, mga manluloko, mga walang ya kayo, mga hindi kayo marunong makontento. Minsan na ako na biktima ng mga ganyan tao, kaya ngayon, nang gagalaite si Kim Chino. Diba? Ang daming paasa sa mundo kaya ikaw na nakikinig, utang na loob, huwag ka nang makiisa. Huwag ka nang umasa. Diba? Aasa ka dun sa tamang tao na, hindi yun sa mga pa-full.
Anyway, mga mahala, kami po ay naka-live pala. Kung ikaw ay nabitin sa ating kwentuhan dito sa radyo, kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila YouTube account. Oo, kaya kung gusto mo makita si Kim Chino habang ikaw ay nata-traffic ngayon, ano ba itsura ni Kim Chino? Bakit parang kung makapagsalita to, naranasan niya na lahat ng kapighatian sa buhay? Huwag ka mag-alala, naranasan ko na nga yan. Name it, yung mga trauma nyo, naranasan ko na yan. Name it dito sa live sa YouTube natin, okay? Anyway, maraming salamat mahal sa mga nakikinig at syempre hanggang 9pm pa naman ako. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at pumunta ka na sa live ng 90.7 Love Radio Manila. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. My name is Luca. Abro, second floor. Hi, mahal, maayong gabi. Uy, nandiyan na si si Louie, parang may samahan. Uy, nandiyan na si Arlene, maayong gabi. Nandiyan na si Alexander. Chino, pabati naman ako dito sa Kumintang, Ibaba, Batangas. Uy, shoutout natin mga taga Batangas, maayong gabi. Shoutout din natin. Excuse me, nadigay ako. Uminom ako ng kape. Shoutout din natin yung mga nakikinig, nanonood sa ating live. Talaga nga naman nandyan na. Oo. O, nandyan na si Abby. Abby, hello. Sino dyan yung mga nasa EDSA? Christian, maayong gabi. Sino pa to? Si Donabel, maayong gabi. Don't tell me I do want. Anyway, tignan ko muna mga nagchat-chat kay Kim Chino. Oh, shoutout natin sila Shirley, Kajukom, nandyan din si JB, Valenya, Serrano, Julius Mark. Ito lagi itong nagpapabati at nakikinig kay Kim Chino. Maraming salamat. Rosala, Alingko, maayong gabi. Harold, John Caraiga, nanonood daw at nakikinig kay DJ Kim Chino. Maraming salamat. Erwin, hello, taga siya, Townsville, Australia. Mga OFW talaga natin na Pinoy dyan, no? Shoutout natin yung mga yung mga mahal natin na OFW. May pinaasa ka na ba? Wala, ako lagi po ang pinapaasa, Angel, leader ng mga paasa. Uy, nandiyan na si Chean. Chean, pinapaasa ka lang kapag gusto niya ng attention mo pero ayaw niya ng commitment. Now listening sa Love Radio Manila, sabi ni Reynald Valdez na talaga nga naman lagi raw yan nakikinig. Maraming salamat sa pakikinig at sa pagmamahal, Reynald. Listening matagal na. Good evening, Kimchi. Senior follower here. Grabe. Grabe naman senior follower. So, avid supporter. Pwede, no? Avid supporter. Ako kapag may nagsasabi, fan ako Kim Chino, mas gusto ko maririnig talaga na supporter. Okay na yung supporter, di ba? Support tayo. Anyway, ang pinag-usapan natin is pagpapaasa. Minsan, nilalambing ka, di ba? Pinapakita na special ka, pero at the end of the day, doon tayo sa intention. Ano ba intention kung bakit mo ko nilalambing? Ano ba intention ko bakit mo ko nilalambing? Dinedate, nililibre, anong intention mo? Tanungin nyo. Kasi baka pinapaasa ka lang, baka bored lang, 'di ba? Yan yung mga problema sa mga taong sa mga taong bored, sa mga taong hinahanap pa ang sarili, sa mga taong ayaw ng commitment, 'di ba? First time ko sa live, sabi dito ni Daloso Family. Uy, maayong gabi sa Daloso Family.
Bayani de la Cruz. Bayani, pabati raw si Ate Miles, yung DJ sa Batangas City. Shoutout natin ang mga taga Batangas, pati na rin si Ate Miles na talaga nga namang nanonood, nakikinig. Maraming salamat. Nandiyan na rin si Alexander na kahit nasa YouTube ay nagsiswimming. Di ba? Totoo naman. Yan yung problema sa mga taong mga taong wala ganong ginagawa. O di kaya hinahanap-hanap nila yung thrill na kung saan marami silang nilalandi. 'Di ba? Dumating na ba sa punto ni Kim Chino na marami siyang kinakausap? Siyempre, di ako aamin. Hindi dati, nung ako'y bata pa, tinry ko yan. Nung ako'y nag-aaral nung college. Kasi nung nag-aaral ako nung college, parang in-encourage ako ni Angelique Agarap, oo. Ni Angelique Agarap. Nasabi niya, try mo, masaya kaya maraming kausap. Tinry ko naman kasi nga advice nung friend ko na si Angelique. Try mo maraming kausap, maraming ka-chat, maraming ka-text. Masaya, hindi ka maboboard, iba-iba yung topic. Hindi, ang major, eto narinig ko lang sa friend ko. Kung gusto nyo mag-explore, kung gusto nyo makipaglandian sa marami, make sure na ang call sa inyo isa lang. So, para at least kung ma-extend ka, di ba? Hindi ka So, sorry, late reply, babe. Tapos sa isa, sorry, late reply, mahal. Di ba? Sorry, late reply, honey bunch. Ay, paano kung na-wrong send ka sa isa? Make sure na isa lang ang call sign. Di ba? Isa lang ang call sign. Kung marami kang kalandian, marami kang kausap, ilahatin mo na. Babe na lang lahat. Di ba? Lagi ka na lang mabait sa kwento. Bakit? Time slot ko to eh. Di ba? Ayun yung advice sa akin ni Boy D. Sabi niya, best tutor ka talaga. Mga galawan mo, Kim. Hindi, sabi sa akin yun ni Boy Dut. Sabi niya sa akin, ganito gawin mo, Kim. Tingnan mo, kahit may jowa ako, ganito yung tawag ko sa mga Boy, di call sign nyo? Na dito yung tropa, umayos ka. Maraming mata ngayon, Boy, di umayos ka sa mga sagot mo. Ano call sign niya, Boy, di ng jowa mo? Jowa mo na ba o dinideny mo? Uy kapag kayo may jowa na, wag nyo i-deny mga ugali nyo. Best tutor. Anong best tutor? Sabi lang sa akin yun ng friend kong si Boydy. Tropa ko. Based on experience ba yan? Hindi naman. Hindi ko pa na-try. Ito naman Love Radio Manila na to. Sinasabi ba paasa si Kim Chino? Never nga ako nagpaasa. May isang salita ako. Pinapaasa ni Boydy. Hindi, yan? May committed na yan si Boydy. Sino ang shoutout natin si Nika Main Sabel. Sabi ni Maria Sabel. Nika Main ang pangalan. Based on experience. Hindi Kim Chino, nakakarami ka ng kabaitan. Baka naman lumagpas ka na niyan sa lang. Ayun nga ang problema. Sa Love Radio, ako ang pinakamabait. Katrabaho, pinakamabait na DJ. Ayun ang problema. Yung puso ko sobrang busilak. Hindi ko nga alam kung bakit ako pinanganak na ganito kabait. Nahihirapan na rin ako minsan. Tingnan nyo nung content namin na boses niya, boy. Tingnan nyo nung content. Nakita nyo ba yung prank? Yung April Fool's long form namin, meron kaming prank na kung saan si Mara Tony ay nagalit kay Kim Chino. Wala naman ako sinabi. Ang daming dumipensa kay Kim Chino. Bakit? Ako yung pinakamabait na radio DJ at katrabaho, kaya ayaw nilang naaapi ako. Sabi ni Love Radio Manila, tama. Pati Love Radio Manila page namin, sabi tama. Marami na sigurong
Marami na sigurong na-fall kay Kim Chino. Medyo na-fall siguro to. Medyo typo siguro yung pagkaka-type nitong Labre. Marami na sigurong na-fall kay Kim Chino. Dahil siguro sa kabaitan ko, di ba? Sa, ikaw ba naman, pakitaan ka. Time slot mo yan, kwento mo yun. Ano ba yun? Galing mo kaya doon. Di ba wala naman ako yung prank na yung prank na pinagdidiskitahan ako ni Maratoni, 'di ba? Pinagtanggol ako ni Rakitera, pinagtanggol ako ni Tita Max, pinagtanggol ako ni Conyo Bicolano kasi alam nila na sobrang bait ko eh. Isama mo naman ako. Saan? Ito si Arlene nagpapasama pa. Paulit po Kim Chino, nawala yung signal. Shoutout natin yung ano? Shoutout sa sarili na palaging nakikinig kay Kim Chino. Shoutout natin si Louie, lagi nakikinig. Oh, lagi nga yan. Sobrang traffic sa EDSA. Pa-request po ng kanta. Re-request ka ng kanta? Naku, wala akong request powers eh. Pero shoutout kita Bayani Plarid. Ay, Bayani de la Cruz. Shoutout kita mamaya. Happy birthday O Nika Mina. Alexa, ito crush niya raw si Maratoni. Uy Alexander, si Maratoni may sakit Ipag-pray mo si Maratoni na gumaling na agad. Siguro pinagod mo. Kaka-chat mo. Kaka-comment mong nagsiswimming ka, baka napagod si Maratoni. Basta talaga mga letter A, letter F, nagsisimula ang pangalan, paasa yan. Totoo, sila Radio Manila nagsasabi, basta talaga kapag letter A and letter F ang una sa pangalan na letra, paasa yan. Doon kayo sa doon kayo, eto Jajawain nyo yung tamang tao. Usually tamang tao, yung pangalan niya nag-i-start sa letter J at letter K. Yan yung ginawa nyo. Ay naku, tataratuhin kayo ng tama. Sabi ni Arlene, July na pala bukas. Oo, ano pala ngayon? Payday pala ngayon. Masarap din kasi minsan mahal na hindi ka nagbibilang ng araw kung kailan ka susweldo. Ako yun yung talagang practice ko. Na di na, hayaan mo na kung may darating. Huwag na kayo magbilang ng araw kung kailan sweldo. Hayaan nyo na. Kasi pag binuksan mo yung bank account mo, at least, di ba, magugulat. Alam, may pera pala ako dito. Ganun na lang yung mindset nyo. Hindi ka lang mabait, Kim Chino. Sabi ng Labradio Manila, hindi ka lang mabait, Kim Chino. Sobrang bait mo. Maraming salamat. Mahal na mahal ko talaga yung tao sa likod, mga tao sa likod ng Love Radio Manila. Kasi sino ba magsusuportahan? Kami lang din. Letter A, mahal, mabait ako. Sabi. Ngayon ako, hindi ako sure. Meron akong tropa, Angel pangalan, pero kung makakembot at makatambol ng lalaki ay talaga nga namang marami. Meron nga akong tropa, letter F pangalan. May jowa na raw, pero kapag kami lang nag-uusap, single. Sabi ni Che, number 1 basher ang Love Radio. Ewan ko ba dyan? Pero minsan naman, ngayon, magaganda naman yung mga tinatype ngayon. Diba sabi? DJ Kim Chino, kamukha mo ang, sabi ni Joanne, kamukha mo ex-boyfriend ko, chinito rin. Alam nyo, usually mga chinito, mga green flag yan. Never ka papaasahin, di ba? Tatratuhin ka ng tama. Mga chinito, green flag. Kaya kung jojowa rin kayo, pwede na rin sa chinito. Sino si Andrea? Sino ba Andrea na yan?
Ang bilis ng panahon, mabuti na lang, ano? Di ako nagpapaasa ng tao. Oh, sabi ni Arlene. Dapat gano'n naman talaga. May dyan din. Ito si Chean. Nakikisali ka pa sa bardagulan dito. Pag may dyan na manloloko. Hindi Baka Joshua. Kapag Joshua siguro. Yeah, Joshua, Francis. Yung iba nga Angel pangalan. Di naman Angel. Oo. Meron ka kakilala Joshua kung sino-sino hinahatid sundot. Meron nga ako Joshua, balbasarado, tapos loloko, babaero, di marunong eh. Tingnan mo, meron ako tropa Joshua, mga bahing ng bahing, naaalala na siguro ng mga kabit niya. Mag-ingat kayo mga Joshua pangalan Makabawi sa'yo ng mga tuloy-tuloy. Di makabawi. Kasi naaalala siya ng mga kabit niya, mga babae. Ingat kayo yung mga balbasarado. Ay naku, sinasabi sa inyo, makikiliti lang kayo, pero kapag ang puso nyo, binigay nyo sa mga balbasarado, ay naku, hindi kiliti ang abot ng pagmamahal sa inyo. Ingat kayo ingat kayo. Grabe, mabuting tao ka. Oo naman. Abigail, hindi yun paasa. Hindi ba paasa kapag pasok ka rin sa letter A Boy P nakikita ka raw. Hi Boy P. Si Boy Pindot. Dito ka sa gilid. Ina-allergy. Pag lumalapit ako dito, may Ina-allergy pa siya. Hindi, naalala siya ng mga babae niya. Ganyan sila yung mga yung mga pindot ng pindot. Oo. Boss! Napagsumbong na yan! Yung boss namin, dumaan siya. Napagsumbong na yan! Alam niya, pati boss namin dito, nababaitan kay Kim Chino. Tawagin ko. Ano ba? Bait pala. Walis ka na nga! Naamoy ko yung Yumburger. Ay, sarap yan nito. Naamoy ko yung Yumburger. Walang yato, di pa umuwi. Ang kapal na mga mukha yung kumakain ng Yumburger sa air-conditioned area. No? Hoy! Anong oras na naman sa kulitan natin? Anyway, mga mahal, hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, babay na muna sa live. Huwag kayong mag-alala, bukas ulit ha. Maraming salamat yung mga nakinig, nakipagkulitan, nakipagmahalan kay Kim Chino. Tuloy-tuloy lang. Maraming salamat mahal. Bye-bye! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic!